Mm. Mm. Mm-hmm. Hello mga kakurot and hello everyone! Welcome back to our channel! And hello pala sa lahat na andito sa aming premiere at sa lahat ng Filipino mukbangers. And today guys is very special day dahil meron na naman tayong bagong kakolab. At ang ating kakolab ay Grow and Cook Food ASMR! Please search! So yan guys, nakita niyo po, loading kumain yung dalawa. Si Sisi tsaka si Bro. Napakasarap nila magmukbang guys at putok-batok kung putok-batok. Yes. So guys, aming mga kurot, please visit their channel. Ito po, ang Grow and Cook Food ASMR. Ayan, talagang mag-i-enjoy kayo. So guys, today ang aming food ay Sinigang na salmon with salted shrimp. At meron tayo dito crispy pork. Yes, marami dito guys. So, at ang aming suka ni Nini at ang suka ni Grajhen. So guys, atak na. Yes, gutom na kami. Tumdugtog na kami. So, sarap. Ang crispy. Ito pala siya ay salted egg shrimp pala. Sarap. Kami? At maraming kanin. Andito po ang kanin namin sa likod, guys. Sarap. Try nga natin to. Ito pa. Tatlong putahe. Niluto ko si kanina. Hindi ko siya tinukman. Sarap ng sauce niya. Lahang-lasa mo yung basil. Sarap. Ang crispy upong putak-putak. Sarap. Kain po tayo. Mga nagutom dyan, sabayan niyo po kami. Mga andito ngayon sa premiere, kain po tayo. And mega love shoutout po sa inyong lahat. And thank you so much for joining our premiere. Yes. So yun guys, sa mga hindi pa po nakakilala kay Grow and Cook Food ASMR po, pakivisit po ang kanyang channel, siguradong mapapawaw kayo. At sa sarap. At kung simot sila kumain na, ang gagaling po. Yes. Mag-hello ka pala, kababayan mo pala yan si Grow and Cook. At ayun, ang Grow and Cook Food ASMR pala ay mag-couple po sila and OFW po sila sa Hong Kong. Ayan, nabuhay ang ating mga OFW. And sila Osang Talaro at si Neil. Tanggal ko naman. Suportahan po natin sila. Ang babait po niyan at ang gagaling magmukbang. Sarap. Mahap ng shrimp. Si Osang pala, siya ay Ilocana po pala siya. And si
Si Nel naman ay galing Bicol. So, kababayan ko siya. Hello po! Diyos madyag na aldaw sa Indogabos. Diyan sa Hong Kong. Okra. Sarap. Mamaya ka na. Sarap na ba na? Gusto mo? Sarap. Sarap, guys. Galing pakagawa ni Grace kasi Salted egg. salted siya. Hinaluan niya ng salted egg. Oo nga naman, parang siya magiging salted egg. Salted egg and basil. Basil. Sweet basil and spices. Some spices. Ang sarap. Creamy siya. Imagine niyo yung shrimp na creamy. Spicy. Ang sarap na sa pasta, ganyan. Ganyang flavor. Sarap. Ito yung nagagawa pag hindi mo alam kung ano yung kakainin mo. Sarap ng sauce. Hindi niya pinapansin ang bata ng salmon. Focus man tayo sa isa. Thank you. Ang sarap. Laila muna sa putok-batok, guys. Ito may konti. Ang aming batok ay pumutok. Laila daw sa putok-batok pero meron ditong bacon. Ay, ano to? Liempo. Laila sa putok-batok pero may crispy limpo dito sa likod. Sarap nito. Sarap. Ang sarap niya, guys. May sili, may anghang creamy. Ang salty. In a way na hindi siya salty. Paano? Gulo-gulo. Gulo-gulo ka usap. Bahala kayo, gutom ako. May salted egg kasi siya. Pero hindi siya salty. No, kahit magulat yung kausap ko, guys, huwag niyong kalimutan ang aming kakolab ngayon, si Raw and Cook Food ASMR. Yan po, guys. Yes, subscribe po kayo sa kanilang channel and click the notification Yes, bell para lagi kayo updated sa kanilang mga video, guys. I'm sure, pag napanood nyo sila, talagang mapapawaw kayo. Ubus kong ubus. Ganda din presentation ng Ang galing din nila quality niya. Ang galing din ng mga design ng mga food. Ang galing. Sarap. Dito naman tayo. Manda na ang mata. Meron pa pala ako dito. Akin lang to Gusto mo? Si Aita ganyan ang mata. Gusto niya yung laman. Maliliit gusto ko. Ito ganyan kalaki. Guys, sa pansili. May tayong patis dito. Sarap. Sarap. Patis ng anghang. Sa aming mga kakurot dyan, please po, visit nyo po ang channel ng Raw and Cook Food ASMR. Ayan po. At ang nilagay po namin sa description box below. So, ayan. Subscribe po kayo sa kanilang channel. May tinik. Kita niyo ang kainan, guys. Ito yan.
Wala, mata, takbo. Actually, ang mata ng isda ay napakasarap. Pero mas gusto ko yung medyo maliliit na isda. Magpaka-creamy. Sarap. Saan ka nag-enjoy ka sa salmon? Ako nag-enjoy ako sa lechon ko kanina at dito sa shrimp. Sarap. Guys, try nyo to. Salted shrimp. Napakasarap. Ang daming ulo ng shrimp, oh. Naalala ko tuloy pag yung ulo ng shrimp, lutuing pa champs. Ayan. Mahilig yan sa ulo. Ulo ng hipon. Siyempre, kakain ng ulo kami yung laman. Yan, shoutout pala kay lutuing pa champs. And thank you so much pala sa aming collab kahapon sa ASMR channel namin, si Simple Bisdak. Thank you so much, Lord, sa natin second time around. Yun. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Simple Bisdak Mukbang, ayan po. Visit nyo po ang channel niya. Yan, talagang mapapawaw din kayo. Is idol din yan sa mukbangan, guys. Naku, kagaling yan. Ayan. Yan. Mga kabisdak, sa mga hindi pa nakasubscribe din sa aming channel, baka naman. Wow. It's very, very good. Sarap. Sarap ng kanin. Pakatay kay Bunsa. Ayun guys, magre-refill lang kami ng kanin. Pakuha lang kami sa baba. Tagal ng rice. 20 hours later. As in, naubos yung kanin. Kasi yung iba pala nagtataka at sundo kanin namin. Dito po. Masyado kasing malaki yung ulam. So, ayan guys. Ito yung kanin namin. Dagdag. So, yan. Yan. Sarap. Yan. Sarap. Sarap. Hindi nga napaputok-batok, dapat doble rice. Yan, yung si ulo. Guys. Ulo. Kasi ulo si mata. Mas creamy yung mata. Init. Sarap. Napakasarap ng pagkain natin. Yes. As in.
Wala muna tayong shoutout ngayon guys kasi medyo mahaba yung pagkakain namin. Yes, pero isingit ko na lang din ng Team Matibay. Mega love shout out. At ang lahat ng mga Filipino mukbangers, hindi ko na kayo isa-isahin, alam niyo na yon. At ang mga ASMR artists dyan na sumusuporta sa atin. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. And guys, please po, subscribe niyo po ang aming ka-collab na sina Raw Cook Food ASMR. Ayan. Ito guys, mamaya na po to. Masyadong malaki talaga. Masyadong malaki talaga siya. Hindi, tsaka madami kasi yung food. May, may shrimp and atos and rice. Anyway guys, sa mga sa aming mga subscriber po ngayon dito ngayon, thank you so much for joining our premiere and also kina Usang at saka kay Neil. Thank you so much Lods and si sa collaboration po natin. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Yes, just mabalos po sa indong daw ha, sa pagtugot nyo sa amo na makakollab ka mo. Mabalos tabi. And sa lahat po ng mga andito, please po supportahan po natin ang Raw and Cook Food ASMR. Ayun. And please guys, also subscribe to our other channel, ang Jenjakkaiden ASMR. And ang aming Facebook page, ang Jenjakkaiden at It's Me, Grajhen. At meron din kaming TikTok. Ayan po. Grajhen's Mukbang. At sa aming mga members po ngayon, please po pakisuportahan po natin sa Merfleur Mukbang channel, Jewel Yamamoto, Jenjakkaiden ASMR, Mary Mukbang, Kaito Bayonis, and yan lang po. Yan. And maraming salamat po. And huwag niyo pong kakalimutan, click ang notification bell para updated kayo lagi sa aming mga videos. Anyway guys, thank you very much for watching this video. And sana nagutom namin kayo. Ayun. And we love you all. See you in the next video guys. Bye!